Test drive C5. Normal temperature. Normal. Natatanaw na SM Marikina. Natabi tayo, Petron, papagas, tapos check na rin natin yung radiator. Walang tubig, walang tubig. Radiator, walang sirit, walang overheat. Walang pressure. Yan. Nagsi-circulate na maayos. Kulay green yan dahil yung coolant yan. Pati coolant. Ayan. Rep natin ng konti. Ayan. Circulate na maayos. Hindi bumubulwak ang tubig. Okay. Walang ano yan. Walang tubig sa ilalim. So ano siya, so napalitan na po yung ano, pangalan nito expansion tank, kasama na rin yung bagong takip nun, set na yun. Tapos yung radiator napalitan na rin. Tapos yung hose na ano, yung sa throttle, yung sa hangin, bago na rin yun. So yun lang ang ano. Ngayon biyahe ulit tayo. So simula anong ano yun? Yung gasoline station na yun? Marcos Highway. Oo, simula si Raimundo Avenue sa galing bahay hanggang C5. Tapos via C5 hanggang doon sa Petron kanina na ano, Marcos Highway. Doon tayo nag-stop over, nagpagas, tapos check ng radiator. Ngayon biyahe ulit. Yan, may traffic pa ngayon. Kanina may mga traffic din kanina sa C5, may mga portion. So continuous yung aircon, malamig ang aircon, hindi nagbago. 13 minutes running na rin tong video. So nakapag-start tayo ng video kanina sa may ano na, nung paglabas na namin ng C5, hindi na ako nakapag-video simula bahay hanggang ano, so sa C5 na nakapag-start ng video. Sige, tuloy-tuloy lang. Maganda rin to kasi may traffic, kasi masasabak natin talaga yung ano. So sa long drive, yung straight na running siya, tapos yung masasalang din siya sa traffic.
mahaba yung paakyat nito kaysa yung ano, yung travel mo ng pa-Antipolo. Ito yung biyaheng papuntang Infanta. Ayan o, mataas-taas na rin yung narating natin. Bundok na yan. Consistent wala ano. Diretso na siya, walang palya. Next sa gasoline station, may madaanan tayo. Stop over ulit doon. Check ulit natin yung radiator. Tignan natin kung may bumubulwak na tubig doon sa expansion tank. Makikita natin kung nag-iinit din ng makina, umaayos lahat, basta walang tubig na lumabas. Okay, dito tayo, may shell, stop over tayo, silipin natin yung makina. Walang patayan to ng makina, so check muna natin. Pop the hood muna. Okay, walang tubig sa ilalim, walang lumalabas galing sa tank. Yan. Okay, wala. Ayos. Okay, okay. Buksan natin kung may pressure. Okay. Kasi pag binuksan mo to, kumukulo yan, sasabo yan tubig palabas. So mahaba nang nabiyahe natin. So ayan, maganda yung circulation ng tubig. Ayan siya, nasi-circulate siya. Okay. Hindi gumulo, hindi lumabas ang tubig. Walang nag-spill na tubig. So mahaba na rin yung biyahe natin. Yan, bago to, bago yan. Bago yung hose na yan, bago na rin yung radiator, napalitan na to. Yung fan, normal yung fan. Yung filter hindi muna namin sinalpak para makita yung ano, makita natin kung mayroong problema dito sa area na to. So mamaya kakabit na lang yun. Okay, so babiyahe ulit tayo. So nasapak na tayo ng ano, ng traffic sa C5 dyan sa may ano to, Marcos, ano ba? Marcos Highway. Tapos, so na-traffic na tayo. Tapos ngayon, yung bumiyahe tayo ng paakyat, ng Baguio. So mahaba-habang paakyat yun. So yung biyahe na yun, mas mahaba pa yung kaysa sa Antipolo. Okay, go. Yan. So, ngayon, nag-stop over tayo dito sa Shell. So ngayon, pabalik na tayo. Pababa naman na tayo. Yan, makikita nyo, yan, bundok oh. Yung aircon, dire-diretso, malamig, hindi nagbago. Hindi siya uminit, straight siya na malamig siya. Kasi once naman na may bumulwak na tubig doon, ibig sabihin nun, overheating ka. So magbabago din ang temperature ng ano mo, ng aircon mo. Ihina, tapos ano yan, tataas ang idle. Ngayon normal lahat, as in normal siya lahat, hindi nagbago yung ano, yung lamig ng aircon, at walang sumaboy na tubig galing dun sa expansion tank ng ano, ng radiator. Yan.
Robinsons Metro East. Balik tayo sa traffic. Ayala Malls, Feliz. SM Marikina. Tawang takbo natin. Ayan. So, stoplight, pakaliwa tayo ng C5. Main road na tayo, pabalik na ng Pasig. Gauges na yan. Yeah, gauges, normal lahat. Normal lahat. Temperature, yan, normal lahat. Malamig ang aircon pa rin, walang pagbabago. Yan, so Eastwood na. Bale, kakaliwa na po tayo sa Ortigas Extension. Valle Verde, Gate 6. Temperature, aircon, walang pagbabago, malamig ang buga ng aircon. So hindi nagbago, hindi siya nag-init. Rosario area na po. So stop video na po muna ako dito. Pagdating sa garahe, i-videoan ko ulit yung ano, na hindi mo napapatayin yung makina, yung aircon. Nakabukas pa rin, bubuksan yung hood mamaya, tas silipin natin ulit yung ano, yung tubig doon sa radiator kung bubulwak. So yun na po muna ulit. Stop muna dito. Mamaya ulit pagdating sa garahe. So, hello, andito na kami sa garahe. So ayan, normal ang temperature, malamig pa rin ang aircon, walang pagbabago, okay talaga siya. So check natin yung makina. So ayan, walang basa, walang tubig na nag-spill sa ilalim. So okay itong radiator, walang lumabas na tubig, walang bumubulwak na tubig, okay siya. Ayan. Yung fan, okay, malakas ang buga ng fan, buga automatic, okay siya. Tignan natin itong ano nya. Mabubuksan siya kahit mainit, mabubuksan mo siya, hindi siya bumubulwak ang tubig, nagsisirculate ng maayos. Ayan, ayan, lumalabas yung ano, tubig. So rep natin ng konti. So ayan, okay ang circulation ng tubig. So okay na, wala nang problema sa ano, wala nang overheating na issue siya. So okay na. Okay, thank you.